Overpacker din ba kayong katulad ko na laging nag-aalala kung susobra sa 7 kilos yung bagahe, pero ayaw naman bumili ng additional baggage? Or lagi din ba kayong nalilito kung ano yung pwede at hindi pwedeng dalhin sa isang hand carry na luggage? Kung oo, ang video na to ay para sa inyo. Hi guys, I'm Sandra, a traveler na content creator, and in this video, aalamin natin kung ilan nga bang mga damit yung kasya sa isang 7 kilo carry-on luggage. At iisa-isahin din natin yung mga pwede at hindi pwedeng dalhin sa isang hand carry na luggage. Sa video na to, gagamit tayo ng soft luggage bilang lalagyan ng mga gamit natin. Naghanda ako ng mga t-shirt, pants, shorts, at undergarments na good for 1 week na trip. I-empake natin lahat ng yon at titignan natin kung gaano kabigat per category para malaman natin kung kasya nga ba yung mga yon sa isang 7 kilo carry-on luggage. Para sukatin yung maleta at mga damit natin, gagamit tayo ng digital luggage scale na nabili ko sa Lazada sa halagang 300 pesos. Gagamit din tayo ng packing cubes tulad nito para ma-organize at masiksik natin yung mga damit natin. By the way, lightweight yung packing cubes natin kaya hindi kayo dapat mag-alala na makakadagdag siya ng bigat dun sa mga damit natin. Timbangin muna natin yung maleta para malaman natin kung ilan pang matitira sa 7 kilos natin. Para sa t-shirt, naghanda ako ng 12 pieces medium to large female-sized shirts na good for a 7-day trip. Yung method of packing na ginawa ko dito ay rolling, which is a good method para masiksik yung mga damit at magkasya yung 12 pieces na shirts sa isang packing cube lang. Ang total weight ng shirts ay 1.2 kilos. Para sa pants, naghanda ako ng 6 pieces medium to large female-sized pants, which is also good for a 7-day trip kung araw-araw kayong magpa-pants. Ang total weight ng pants ay 1.55 kilos. Katulad ng pants, naghanda rin ako ng 6 pieces medium to large female-sized shorts na good for a 7-day trip. Ang total weight ng shorts ay 0.5 kilo. Para sa undergarments na nauna ko nang ipack para sa video na to, nag-prepare ako ng 12 pairs for a 7-day trip. Ang total weight ng undergarments ay 0.55 kilo. So ngayon, ilalagay na natin itong mga na-empake natin dito sa loob ng maleta para makita natin kung kasya nga ba. Kita naman natin, kasya siya. Isasara na natin siya ngayon. Pagtapos, susukatin natin. Susukatin na natin yung buong maleta kasama ng lahat ng inimpake natin para makita natin kung gaano ka-accurate yung timbang natin kanina. Okay, so sa sinukat natin, makikita natin na hindi ganun ka-accurate yung digital luggage scale, kaya advisable siguro na mag-iwan pa rin kayo ng half a kilo or a kilo na allowance dun sa bagahe nyo. Kung pagbabasihan yung mga sinukat natin, sumobra lang tayo ng konti sa 7 kilos. So sa 7 kilos na yun, gumamit tayo ng 2.5 kilos halos na maleta, 12 t-shirts, 6 pants, 6 shorts, at 12 pairs of undergarments. So kung mayroon kayong balak ilagay ng mga ibang gamit, pwede kayong magtanggal dun sa mga nasabi nating bilang ng items kanina. Depende dun sa pangangailangan nyo. Tip din guys na isuot nyo yung pinakamabigat dun sa mga damit nyo para mas gumaan yung maleta nyo. Pero kung kulang talaga sa inyo yung 7 kilos at balak nyo mag-avail ng extra luggage, meron akong mga tips tungkol dyan at sa iba pang mga travel considerations na pwede nyo panoorin mamaya sa link na to. Ngayon naman, i-discuss natin yung mga gamit na pwedeng ilagay sa carry-on luggage, mga bawal sa carry-on pero pwede sa check-in, at yung mga bawal para sa parehas. Yung mga pwedeng dalhin sa carry-on luggage. Number 1 is liquid na 100 ml or less. Mapa-lotion yan, cologne, liquid soap, alcoholic beverage, tubig, or kahit anong beverage, basta dapat less than 100 ml or 100 ml siya. Ang tanong ng iba, kung 500 ml ba yung lalagyan mo, tapos 100 ml lang yung laman, pwede yun?
Ang sagot, hindi pwede yon. Kailangan mong ilipat yung laman ng 500 ml na lalagyan dun sa 100 ml pababa na lalagyan lang. Next item na allowed is foldable umbrella. Allowed din ang batteries, power banks, at chargers. Allowed din sa carry-on ang vapes at e-cigarettes pero dapat naka-disassemble yung battery niya. Allowed din yung mga over-the-counter medicine. Pwede rin ang tripod, monopod, at selfie stick. Yung mga bawal naman sa carry-on na pwede sa check-in ay musical instruments tulad ng guitar. Bawal din sa carry-on ang mga firearms at stunning device. Ganon din yung mga bagay na matutulis katulad ng knife or bottle opener. Yung mga hindi naman pwede parehas sa carry-on at sa check-in ay yung mga toxic substances, explosives, lighter, at mga workers' tools katulad ng martilyo, lagare, at iba pa. Sana nakatulong tong video na to sa pag-i-empake nyo. Thank you for watching guys! See you on my next video!